Ngayon naman pag-uusapan natin yung mga circular saw blades. Sample. Yan. Saan ba ito ginagamit? Bakit iba-iba yung teeth count nila? May mas mababa, mas mataas. Tapos, yung size, kung saan ba ginagamit. Kung merong mga 7 and 1/4, tas 9, mga 9 inches, tas 10 inches, 12, 14, mga ganun. Okay, first doon tayo sa alam ko na pinakamababa na readily available dito sa atin. Yung 24 teeth na blade. Ito kasi meron ito yung sa Bosch na nabili ko. Ang free niya nakasama is 16. Ano bang ibig sabihin nun kapag mas mababa yung ngipin? Pag mas mababa yung ngipin, mas mabilis kang makakapag-cut. Mas mabilis mong mai-feed yung kahoy. Pero, kahit mabilis, mapangit naman yung rate niya. Katulad nito. Ito example. So, hindi ko alam kung kita. Ito may, yan. Yung gitna niya, may mga hibla-hibla. Yan. Medyo rough cut. And 16 teeth yung ginamit ko dyan sa plywood. Yan. Yun yung rough cut. So, kung hindi naman kayo maarte, gagamitin niya lang siya sa mga parang frames, mga ganun lang, hindi siya kita. Pwede yun, mabilis kayong matatapos pag-cut. Pero, kapag yung mga finer cuts, katulad nito, itong side na to, hindi lang halata pero malinis yung cut niya pag hinawakan mo. Onting kahit padaanan mo lang ng kamay mo lang yung sandpaper dito, makinis na. Dito hindi, maraming mga hibla-hibla. Ito yung 16, ito yung mas mataas. Yung 16, yung 24 pala, maganda yun kapag sa along the grain. Ano ba yung along the grain? Dito sa kahoy, ito yung sinasabi ng grains. Yan o. Tapos, ang maganda kapag 24 along the grain. So, ito, pataas yung grain. Pataas din yung cuts mo. Tapos mas mabilis. Yun, mas mabilis siyang makakat. Pag naman, yung mga higher na, mga 40, 60, yan. Mas maganda yun kapag ganito ang cut. Yung cross cut na sinasabi nila. Yan. Ito, yung pinakita ko sa inyo kanina, itong cut na to, ginamitan ko ng 40 teeth lang. Yan. Medyo malinis na siya. Pwede na hindi masyadong tagtarin ng liha. 40 teeth. Tapos ito, bumili ako ng 60 teeth para sa circular saw para medyo maayos yung cuts niya. Itong mga 24, 16, tapos meron pang isa 14. Maganda yun kapag magre-rip cut kayo ng mga hardwood. Mabilis, tapos hindi masusunog yung kahoy. Kapag kasi mga ganito, yung ipapakain nyo, mabagal ang feed, yung mga matataas yung tip, mabagal lang siya, dahan-dahan. Kaya may tendency na magkaroon ng burn marks, lalo kapag yung kahoy nyo hindi siya straight. Kasi kapag hardwood, kadalasan meron siyang konting flex. Nagfe-flex siya, parang dumidikit siya lalo dun sa buno, kaya minsan palayo. Kaya siya nagkakaroon ng burn marks. Tapos, ito, yung size nito is 7 and 1/4. Ito yung kadalasan na available sa atin. Para siya sa dito, circular saw blades. Yan. Punta naman tayo sa table saw. Ano ba ang magandang gamitin sa table saw? Kailan din naman. Kung mga hardwood yung gagamitin nyo, ito. Yan. Kung mga hardwood yung gagamitin nyo, maganda 24. Hindi pala, kung
uh, rip cut, yan, 24 teeth, tapos kapag cross cut, 40 teeth, 40 to 60. Pero kami kasi, kadalasan ng gamit namin, puro plywood. So, ang gamit namin, hindi na kami nagpapalit-palit. Ito, nung nabili ko tong table saw, ang libre sa kanya is 24 teeth. Ito. Yan, laki. Yan, 24 teeth siya. Okay naman yung cuts niya. I mean, not bad para sa libreng saw blade. Pero nung nagpalit ako, itong 40 teeth, yan, mas lalong gumanda. Kasi ang mga kinacuts namin, minsan nagkakat kami ng mga ganito, ganyan kaninipis na mga kahoy, tas soft pa. Kapag ito, mga ganito kaninipis, tas mga soft, pinadaanan mo sa 24, masisira. Yung mga gilid-gilid niya, kakaroon ng maraming hibla. Pero dito sa 40, tsaka another reason kung bakit 40 teeth lang yung kinuha ko, kasi walang available noong bumibili ako. Dapat 60 teeth yung kukunin ko para mas maganda yung cuts. Kasi puro nga plywood yan. Less sa pagliliha. Yun. Kasi pinapakita namin minsan pag gumagawa kami, ako mas gusto ko nakikita yung gilid ng plywood. Kapag napaganda mo kasi, parang ang ganda tingnan. Parang, uy, wow, ang galing. Parang ganun lang sa akin. Tapos dito naman, pupunta naman tayo sa miter saw. Ano ba yung blades para sa miter saw? Kadalasan dyan is 80 pataas. Kasi dalawa lang naman yun, 80 tsaka 120 yung kadalasang available dito sa atin. Ito kaya kasi 80 tsaka 120, ang kadalasan mo naman kasing gagawin sa miter saw is magkakat ka, cross cuts. Diba, magkakat ka ng mga 2x4, diba? Ito yan. Halimbawa 2x4 to, ang cut mo naman dito is palaging pa cross cut. Palaging pag ganito kapag sa miter saw, yan. Kailangan mataas para pag kinat mo yung tingnan yung dulo. Yung dulo niya hindi masyadong mag-chip. Yan, pag 80 teeth. Tapos kapag mga rough cuttings naman, ito, papakita ko sa inyo rough cut namin na pang downsize lang ng mga plywood para sakto sa table saw ginamit. Ayan. Yan, DIY na panel saw. Nung binili ko yung circular saw na yan, hindi ko na pinalitan ng blade. Yan na yan forever yata eh. Hindi ko naman kailangan ng fine cuts kasi yung pagpuputulan yan, puputulan din naman namin. Kaya yun, okay na siya dyan. Ito lang ang papalitan ko. Kasi ito ay para sa rail. Ang tawag din? Yung track saw. Ito yung para sa track saw. Tapos papalitan natin na mas maganda-gandang cuts. Ito na 60 teeth para hindi na namin kailangan masyadong lihahin, or kung pag pwede na siyang sealer agad. Tapos yun, and then sa mga gilid para walang problem. Kung may tanong kayo, message nyo lang or comments nyo lang.